Ito, tatlo silang maglalaro. Bali, ito kaya ang gusto ng bawat isa. Ang laro nila ay 15 shots, tatlong guhit lang yan. Tapos, 5 shoot bawat guhit. So, tara panoorin natin. Let's go. Perfect. Pangit si bola namin, madulas. Wala yung bola ginagamit namin. Yun, makapit. Pang naman. Maganda po minsan yun eh. Wala po isa eh. Wala po isa eh. Okay. Sabay. Sinuwa pa. Apa pa imut mayat niya panangabakat sa kanluda. May sa dua. Naudi. Terus TV. Apa tu naudi? Okay.
down.